Kaya mga gulaw ka nagkailangan. Ay mayroon kang iyo, ay mayroon. Ano kailangan kaya mo naman meron? Magtawag. Magtawag ayaw dami na po. Kakapoy. Walang nagkamulan sa buong silo, kalwarat ka, andan. Salagan ba doon? Pagtang ilang may riyaw, pero doon. Ayan ang sinisito. Matong gila. Sa tumuhi ko, pumunta na naman. Mas ka nag-push. Okay. Model. Ay, may ano yung push. Muna na, talk to him.